Yo! What's up mga tol? Welcome back to my channel. So, tagal na natin hindi nagmo-moto vlog mga tol. So ngayon ay sumipag tayo para magbigay tayo ng update dito sa may Dao, Pampanga. So ayan mga tol, nandito na tayo sa may malapit sa Genra Mall, Jumbo Genra. Ayan, sorry mga tol. Ayan, parang bumalik na tayo sa normal dito sa may Dao. So ngayon marami na rin mga lumalabas ngayon at para mga bumili ng pagkain siguro, o yung iba sadyang lumalabas na lang. Ayan o mga tol, parang bumalik na sa dati ang Dao, Pampanga. Tignan nyo naman, napakaraming tao, napakaraming sasakyan. Ayan yung mga pila sa mga remittance center. Tignan nyo naman mga tol, ay napakahaba ng pila. Ayan. So may mga nagtitinda ng mga barbecue rito, mga lechon ng mga manok. Ito yung mga nakapila. Ito bumibili siguro ng mga gamot mga yan. Tignan nyo mga tol, napakaraming tao talaga rito. Ayan, dito rin sa may Cebuanan Luwilier. Ayan, halos pila-pila yung ano rito. Ay, dito tayo sa may palengke. I-update natin yung palengke rito. Ito yung palengke. So may mga arang dito. Ayan, dito yung pagpapasok ka yung mga tolo, may mga nakalagay silang ano, mga arang. Ayan yung entrance ng ano, papasok ng palengke. Kapag wala kang ano, travel pass or yung gate pass, hindi ka papapasukin dyan sa may ano, or quarantine pass, hindi ka papapasukin sa may palengke. Ayan, dito talaga napakaraming tao kumukuha ng pera. Mga tol, pinapakita ko lang sa inyo yung kalsada dito sa may Dao. Ayan, kung yun naman nakita nyo mga tol, napakaraming mga motorista kayo dito. Yung Jollibee niya na take out lang or at saka drive thru lang yung inaano dyan. Walang pwedeng kumain sa loob.
medyo okay pa rito mga tol dahil walang gaanong sasakyan dito. Talagang banda ron sa may palengke, napakaraming mga taong bumabiyahe or bumibili. Ayan yung Mansion Drag, napakarami ring pila. Ayan o, yung bangko, bukas yung mga ATM nila. Ayan, buti nagbukas na yung Western dito. Dati sarado yan, ngayon bukas na. Ito yung Pure Gold Dao. Ayan, buti ngayon wala nang gaanong nakapila ngayon dito. Ayun mga tol, yung mga nag-grab foods, yun yung mga the best ngayon. Yun yung kumikita ngayon dito, ngayong buwan na to, or alam nyo na mga tol. Lalapit din tayo sa may Jumbo Jenra mga tol. Titignan natin yung mga nag-grocery kung mahaba pa yung pila nila. Kasi dati nung nag-grocery kami, napakahaba ng pila. Alas 6 pa lang nakapila na kami. Tapos nagbukas pa lang alas 8 ng umaga. Ayan, papasok tayo dito sa may Jenra. Titignan natin yan. So meron pa rin nakapila mga tol. Ayun yung mga nakapila. So maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Tulad po ng gagawin natin ngayong araw na to mga tol. So lahat ng establishmento rito halos sarado. Yung mga pagkain lang yung mga nakabukas. Ito yung City Mall, oh. Bukas din yan, pero yung mga groceries lang yung pwede. Ito yung Builders. Ayan, sarado din yan. Yung mga gasolinaan yan, bukas na yung mga yan. Sarado rin yung on-site, oh. Wala rin makakapasok dito. Try natin diretso rito mga tol, ah. Dito, papasok ng ano pala to, NLEX. Ayan, pupunta ng NLEX. Sarado talaga. Sarado ng mga daanan dito. Hindi ka basta makakapasok sa mga lugar na hindi ka taga rito, hindi ka makakapasok. Tulad yan, oh. Sarado rin. Ayan yung Jose Feliciano. Ito yung resort na Greenville. Sarado.
sa dati ang ano, para naman pwede na tayong lumabas sa bahay natin, di ba mga tol? So ayan mga tol, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw na to mga tol. Sana nag-enjoy kayo. See you next vlog na lang ulit. Maraming salamat sa inyo, and God bless po. Ingat po lagi.